Hello, hello everyone. Merry Christmas po sa inyong lahat. Kamusta naman po ang mga Christmas dyan? Ko ay lumukha dahil kaya malimutin ka. Ayan, nagla-live muna ako guys. Habang ayan guys, nag-live si Akit kasi hanggat okay pa yung ano guys. Hanggat okay pa yung aking signal. Tagal na si Akit hindi nagla-live guys. Saglit lang guys ha, kasi nagluluto ako guys. Tinan ko muna yung ating niluluto guys. Sama ko na lang kayo guys. Luluto kasi ako guys na adobo. Ang aming lunch for today guys is adobo. Adobo na manok. Ang bango guys, ang bango. Ang bango ng ating manok. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan guys. Saan ko nga to yung ano? Ay, namatay siya. Namatay ang apoy guys. Medyo mahina kasi dito guys ang aking linya guys. Ang aking net guys, medyo mahina dito. Kaya ngayon lang si Akit nakapag-live. Your face. Kamusta ang inyong mga Christmas dyan guys? Kami, apat kami. Nag-ano kami kagabi na nag-party kami, yun lang, nagkainan, nag-video-video, tapos nag-ano-ano, tawag nito na
Sayaw-sayaw, ganun. Buti nakagamit ako ngayon guys ng StreamYard. Ako ay lumuha. Malamig sa labas guys. Kahit may init, malamig pa rin guys. Magsa-sound tayo guys. Ayun, mega love shoutout to you, Jory Kapilan, pa-shout out. Ayan, shout out, mega love shout out sa iyo. Ayan, Merry Christmas po sa inyo dyan guys. Kamusta naman ang iyong Christmas dyan? Salamat sa pagdalaw, Jory Kapilan. Hindi pala ako, thanks. Ayan, hindi pala ako, bigyan kita ng jacket. Ha? Hindi pala ako, hindi pala makapag-jacket pag sa StreamYard. Pero pag sa ano, guys, baka naman. Baka naman. Ano yung baka naman mo dyan, Jory? Ayan, meron ka ng jacket, Jory. Ganda ng pangalan, Jory. Jory. Ayan. I-share ko muna guys ang aking live. Para naman napuntahan ako ng aking mga kaibigan. Naku, nagluloko ang aking cellphone. Salamat sa inyong pa-wash hands dyan. Restart ko muna yung cellphone ko, guys. Hindi ako makapag-open. Oh my God. I-share ko sana yung live ko eh. Ako ay lumuha dahil di ko kaya nalimutin ka. Iwan ko. Buti nakapag ano ako ngayon guys. Hmm, nakapag StreamYard ako ngayon. Ayan. Like you used to. Having autumn. Fire is in your eyes. Love is enough. I can't believe you will mine forever. When we hurting for hello sa'yo, Jory Kapilan. Kay JC ba kita Jory Kapilan? Saan nga kita ka JC? Saglit lang guys ha. Share ko muna ang aking live stream.
Sali mo naman po ako sa mga GC niyo, baka naman po. Ano ba ang ano mo, ano ka na ba, Jory? Monetize channel ka na ba? Kasi yung GC ko lang is premiere, pang premiere lang. Ewan ko po, 'pag monetize channel ka na, pwede kitang isali, Jory, kapilan sa mga ano ko, sa mga GC ko, pang premiere lang siya. Naku, ang bango na niluluto ko, guys. Ayun, mega love shoutout to you. Itak-in. Naku, itak-in. Ano yung itak-in ko? Yung short ba o damit? Ayun, mega mega love shoutout to you, JB Channel and itak-in. Salamat sa patamsak mo, itak-in. At sa iyong sa virtual hug dyan. Ayan, thumbs up done and Merry Christmas from JB Channel. Salamat, Merry Christmas din sa iyo, JB Channel and itak-in. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagdalaw sa bahay ni host.
Ayan, hello. Mega mega love shoutout to Cathy Broncana. Hello po, host. Tamsakdan po. Salamat sa patamsak mo, Cathy. Ayan, Merry Christmas sa iyo, Cathy Broncana. Kamusta ang inyong Christmas, guys? Jingle all the way. Oh, what fun to wish you London soft sleigh. Jingle. Ayan guys, dito muna kayo guys ha. Babalik lang ako kasi kunin ko lang yung isang cellphone ko guys. Naka-charge kasi sa taas. Saglit guys ha. Ayan, mega mega love shoutout to you, Rodi Sereno Vlogs. Tamsakdan ho. Salamat sa iyong patamsak dyan. Rodi, ayan, always there, mommy. From JB Channel. Salamat sa iyo, JB Channel. Hiningal ako guys. Umakit ko sa taas. Ay, sorry guys ha. Lagyan ko muna kayo ng mga jacket.
Ayan guys, may mga jacket na po kayo. Ayan, ready si Rinyo Vlogs and Kati Buntana. Ayan po, may jacket na po yan. Salamat sa iyo, Rodi Sereno Vlog, sa iyong sa pastehon dyan.
Ang katong ginis mo tanan ang wala pa. Di man namin sila ko taas. May ara. Siya. Paano? Iana, pre, iana dahil. Tingnan mo kay, tugnaw kay pre. Kaon ako. Kaon na to. Bagwa dahil salad mo. Ayan, mega love shoutout po dyan kay Daddy Belly Sinabi. Ayan. Harang na, salamat sa paharang. Mega love shoutout to you, Pre May Molina. Salamat sa patamsak. Pre Sara Kago, salamat, Pre. Mega love shoutout. Uy, Pre Sara, ali na di sa silong. Kuha di mo salad ba? Pagkuha di salad mo, Pre Sara.
Merry Christmas dyan sa'yo, Prinoy. May Merry Christmas din sa'yo, Primay Molina. Kamusta ang inyong mga Christmas? Masaya ba? That. Mm. Dito na lang ko, babe. Wala man dat. Ang grill lang man na sticker lang ari diri. Oo. Oo. Mm. Mm. Na, mo ginang lain da sa tanan. Mm. Ang grill lang man di dat na sticker ang nag-send sa imo. Wala wala ano. Ang grill lang man di nga nag-send sa sticker. Wala sang video. No. Hasta subong sila pa. Mm. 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 Oo. Kaya. Mm. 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 Okay. Kita naging pamangkot mo about sa kay ano, classmate ko.
Hmm. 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 Tapos, inom naman. Tapos na po, inom naman. Inom naman ba yun? Hmm. Hindi ka na mag-ano. Hmm. Oo, gani. Hmm. Kuya ka lang ako sa kundi. Biasa. Ano ba?
Sa dulo. Hinay. Ay, naglata naman. Okay. Bakit? Nag-inom naman. Wala. Kasadaan lang na. Sagot ng tiara daw ka po. Dito, uy. Na naman. Asa pa sa paligo sa taas? Ako, gintawag man ko. Masakada sa taas. Hindi, minsa ko. Gintawag man ko sa taas. Isadain na dan, hanap ko sa tuloy. Ako gintawag man ko sa amo ko. Oo. Oo.
Wala mo naman ba yan na iya.
Shoutout to you. Infinity TV channel. Salamat. Merry Christmas po sa inyo lahat. Salamat sa iyong pa. Second harang dyan. Sis Jessie Lucio, thank you so much. Yan guys, may ginawa lang si host guys. Kaya nawala. Ayan, nakita na kita. Hello sa iyo, Infinity TV channel. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat dyan guys. Na-busy lang si host, kaya nag-off cam ako. Tsaka na-mute. Kamusta ka, Infinity? Salamat sa iyong paharang-harang dyan, ha? Ayan, mega shoutout sis May Molina. Ano handa natin para Infinity TV channel? Merry Christmas to all here. Ayan, Merry Christmas din po sa inyong lahat dyan. Ayan, mega love shoutout po sa Tempupos. Ayan. Saglit lang po, nawala yung aking music. Ayan, mega love shoutout to you, Kuya Raymond Pulikit. Ayan, maraming salamat Kuya Raymond Pulikit. Ayan, kailangan na ni host talaga guys mag-ano Kuya Raymond. Kailangan ko talaga Kuya Raymond mag-live. Oh my God. Malamig dito guys. Magme-medyas muna si host. Ayan, hahahaba. Bae ka pala sis. Akala ko lalaki ka kasi pre-tawag yun ni sis May. Hindi. Nagkalokohan kami kasi noon yan ni Primay. Kaya pre yung tawagan namin. Pero babae kami. Actually, lahat Infinity kasi ng mga friend ko dito, kasamahan ko din, pre yung tawagan namin. Pre. Kahit na mga babae kami, pre. Wala lang, parang maiba naman guys, di ba? Busy ah. Oo, Kuya Raymond, busy talaga. Busy dito. Wala kami kasi ngayon sa bahay, guys. Ay, Diyos. Matagal pa kami dito makauwi bago makauwi sa bahay namin. Ayan, natawa tuloy si Infinity TV channel. Salamat guys sa hindi nyo pag-iwan kay host. Dito guys. Nag-LS ako guys kasi tawag nito. Ay, wala palang jacket si Kaloka. Hindi kasi nakikita guys sa akin pang live. Hindi nakikita yung mga hindi naka-jacket. Saglit lang ha, pasensya na kayo guys. Maglalagay muna ako ng jacket. Diyos me yun, nalamigan na yung mga viewers ko talaga guys. Hindi pa ako na-jacket. So, ayan na. Medyo mahina ang signal. Ayan na, Infinity TV channel. Bigyan na kita ng jacket, Sisi. May jacket ka na. Ayan, sis Giselle Lucio. May galap shoutout to you. Pasensya ka na, hindi kita na ano sis ha, na shoutout sis Giselle Lucio. Uy, chinichismis nyo ako dyan sa GC ah. Char. Salamat po sa paharang. Akala talaga ni Infinity Channel guys is lalaki ako. Ayan. Adidas yan sis. Ay, yung suot ko ba? Hindi. Hindi siya Adidas. Mukhang Adidas lang. Charot. Hindi. Hindi siya Adidas guys. Sa amo ko to guys.
binigay sa akin. Mga mga magaganda yung mga jacket ng amo ko. Tsaka mabait talaga guys ang amo ko kasi namimigay siya ng mga damit. Natawa ako dito sa GC natin, Infinity ha. Natawa tuloy ako. Ayan, salamat sis ha. Oo, ikaw topic host. Oo, kakabasa ko nga lang eh. Diyos mio, Marimar. Kasi ano kami yan, hindi kasi talaga guys. Ah, lahat kasi ng mga kasama ko dito, lahat yung tawagan namin is pre. Tapos, nung nagkakilala kami ni na Pre-Idoy, Iday, yun naging pre na rin tawagan namin. Pati si Pre May Molina, naging pre na rin. Pero babae po kami guys. Yun na ang tawagan. Siyempre para maiba naman. Diba? Ayan. Hahaha, binisto pa. Wag ibisto sis. Ala, mayaman tayo kahit kadama. Hindi, at least siyempre, nagpapakatotoo lang kaya ako. Siyempre, iba naman pag ano lang siya, parang Adidas lang talaga siya kasi ganito, di ba, may ganito. Pero hindi siya. Ganito. Pero siyempre, nagkaka-Adidas naman ako sis. Siyempre, bigay lang ng amo, o di ba? Ay, nag-medyas pala ako guys kasi malamig. Malamig dito na sa labas ako kasi guys. Wait, thank you so much sa iyo, Infinity TV channel ha. Ganitong oras guys, hindi pa masyadong malamig. Pero mamaya guys, paggabi, doon na nagsisilamigan kami guys. Doon na kami nagbubunet. Ganun. Maganda talaga guys pag nasa upload tayo, no? Tago lahat ng katawan natin. Uy, kamusta pala yung mga, nyo, yung mga Christmas nyo guys kagabi? Kasi kami guys, nagkita-kita kami, apat lang kami, kahit apat kami guys, ang saya namin. Ayan, na-enjoy nga ako sa GC natin sis, lalo na pumasok si Sis May Molina. Hindi ko alam, joker din kasi I look so sa faces, may formal talaga siya pero masarap kasama. Oo, ganyan naman kisa minsan sis. Yung parang pag unang kita mo pa lang sa kanya, parang hindi. Katulad sa akin sis, no, ako, ako kasi na tao, kailangan ko munang tumahimik bago ako makipagharutan din. Kasi siyempre inaalam ko pa yung mga tao minsan kung ano mga ugali, di ba? Minsan kasi may mga tao na gustong i-joke, minsan naman hindi, di ba? Ayan, nagmedyas lang si host, guys. Tsaka masarap din yung kausap si Primay Molina talaga, guys. Matagal na kami magkakakilala niyan nung sa GC pa talaga. Hindi ko lang alam kung yung GC ngayon is yun pa rin siya. Hindi na ako nagtanong eh. Kahit dito sis, pag Adidas, Puma, Nike, hinihingi ko sa amo ko kontra ibigay niya sa mga itim. Ha, oo naman. Ako wala namang problema sa akin sis eh. Kahit Adidas siya o hindi, basta binigay ng amo, okay na rin. Oo, kasi siyempre ganyan tayong mga Pinoy, 'di ba? Yung minsan may tao talaga na gusto yung may tatak, ganun, 'di ba? Ako wala namang problema kahit kahit pero napagkakamalan talaga to guys na Adidas siya talaga. Meron din akong kaibigan na nagsabi siya Adidas daw to. Sabi ko hindi to Adidas. Hindi ko nga alam kung anong tapak nito sa likod niya. Pero maraming binigay yung amo ko na ganito siya. Actually nga yung iba hindi kasya sa akin. Buti nga ito nagkasya. Yun. Dito. Alam nyo, nag-ano lang ako guys. Nag-live ako guys. Wala bang premiere sa atin ngayon, CC Infinity TV channel sa ating GC? Sa Team Focus. Hindi ako medyo sumilip guys. Busy kasi kami ngayon dito. Gawa nga siyempre, kagabi nag-party-party kami. Di, siyempre, yung mga amo, bumabawi din. Di, busy. Nilapag ko nga lang dyan yung cellphone ko kasi tinawag ako ng amo ko.
Kaya ako nag-LS guys kasi Diyos me yung marimar talaga, bumababa talaga yung ano ko, yung aking WH. Kasi guys, pag maraming tao dito guys, mahina na yung aking linya. Kaya buti nga kahit busy ako ngayon, nag-LS lang ako para tumaas lang yung WH ko, hindi siya bumaba. Diyos me yung marimar, ang aking viewers sa Infinity TV channel. Uy, thank you sa iyo ha, Infinity TV channel. Ayan, hindi kasi nagbibigay ng ang amo ko sa akin kasi sabi niya, ibigay sa mahihirap. Sabi ko sa sarili ko, anong tingin niya sa akin, mayaman? Hindi. Meron naman talagang gano'n, sis, kasi siyempre tayo, nagtatrabaho tayo, kumbaga sa tingin nila na nagkakasahod tayo. Pero na siyempre kailangan, katulad ng amo ko kasi guys, bago niya ibigay sa iba, pinapapili niya muna ako. Gano'n yung amo ko. Kaya kaya ang hirap din uwian at hindi na balikan yung mga amo 'pag gano'n, 'di ba? Yung mga babae gano'n. Okay sila dito kahit na minsan nandiyan sila sa harap tapos nagse-cellphone pa, wala namang problema sa kanila, 'yun. Ako sa totoo lang guys ha, marami akong mga damit ng alaga ko. Actually guys, ang alaga ko kasi dalawa lang sila. Kaya yung mga damit minsan, kahit papaano meron din nagkakasya sa mga anak ko kasi mga anak ko medyo malaki na kasi eh. Kaya tsaka kaysa sa alaga ko. Ayun, marami akong nadadala sa Pinas guys pag-uwi ko, marami akong nadala. Ngayon nga sabi ko magpapa-cargo nga ako eh, kasi marami akong mga bitbitin. Ayoko kasi guys noon kasi guys last year, na nung umuwi ako, marami akong dala. 'Di dapat 'di ba yung ano lang sa airport is dalawang luggage lang, dalawang bag. So ako napasobra na, tatlo na yung ano ko dala. Ngayon yung isa binayaran ko na lang, pero yung nagbayad yung amo ko naman. Pero, siguro 'pag umuwi ako magpapa-cargo ako kasi ang dami kong bitbitin talaga guys. Mga sapatos, lalo na guys yung amo ko na lalaki. First time ko kasi noon, nung unang dating ko dito nagpagawas na yung amo ko sigurong lalaki ng mga damit niya. So hindi ako nakatikim kahit ni isa. Ito lang nung nag-ano lang yung amo kong lalaki, ano siya tawag nito, 'di nakatikim ako guys, ang daming pinamigay sa akin mga sapatos, pantalon, damit, Diyos me, yung mga Adidas pa. Natawa nga ako kasi habang nagtutupi ako sabi ng amo ko, "Ito Mimi, Mimi ito Adidas." Oh, 'di ba? Alam din nila yung mga katulong, mahilig din sa may tatak. Kaya ayan, sabi ng amo ko, "Pumili ka na dito kasi kung ayaw mo ibigay natin sa labas." Yun, pinapili niya ako. Kaya ayan, blessing na lang talaga guys at nagpapasalamat talaga ako guys sa taas na nakaamo ako ng gano'n mabait. Yung bibigay lahat sa'yo, gano'n. Yung binibigay niya sa akin, mga bagong bili niya, yun ang tinatago ko para pasalubong din. Oo, minsan kasi guys, may mga amo din minsan guys na ano, na halimbawa, meron silang binili sa mall tapos pagdating sa bahay hindi nila type, gano'n, hindi nila basta ayaw nila gano'n, bibigay talaga sa'yo kung gusto mo. Gano'n din sa aming mga amo guys. Minsan nga kahit pa sa panty, eh. Na ano, na hindi niya siguro gusto, 'di binigay niya sa akin. Oh, 'di ba ayaw mo 'yun, malinis naman 'yun kasi bagong bili. Buti sa'yo sis, pero dito sabi niya pasok sa kiss sa bala, pinipili ko muna tapos sabi ko tabi, na-approve naman siya. Oo, alam mo meron kasing mga amo din minsan na may namimigay, may hindi namimigay. Kaya blessing na lang at napakaswerte na lang siguro ng katulong kung yung amo is bibigyan ka. Kasi meron din akong guys kakilala guys 'no, instead na lang ibigay niya sa katulong niya, binibigay pa sa iba, gano'n. So napaka-sad kasi dapat dapat 'di ba sa atin lang 'no, unahin mo muna katulong mo bago sa iba, gano'n 'di ba? Ako iniipon ko din naman sis, gano'n din ako sis, yung iniipon ko yun lang pasalubong ko, hindi ako nakagastos ng malaki, binibigyan din ako chocolate perfume para pasalubong, oo gano'n. Ayan, mega love shoutout to you FK Ideas. Ayan, 1K host. Alam mo FK Ideas, mag-ano ka nga, mag-comment ka nga. Palagi lang 'to si FK Ideas, ganyan yung comment niya. Alam mo,
napaka-happy ko guys kasi itong si FA Ideas talaga guys, everyday, hindi naman everyday pa lang, every na naka-LS ako, talagang nakakapasok siya sa akin. Pati gatas nila dito bigay din. Oo. Ako nga noon nung umuwi ako, bibigyan sana ako ng gatas. Kaso ang problema, hindi na kasya sa bagahe ko. Kaya hindi ko pinilit. Sabi ko, wag ka nang bumili. Kasi sabi ko, ano, tawag nito, hindi na kasya sa bag ko. Hindi nga ako guys nakadala ng dates eh. Sa bagay, ang dami nila ditong dates guys. Exactly whose blessing talaga. Oo, blessing talaga guys. Sa totoo lang. Mga ganyang amo. So, napakaswerte na lang natin guys na may, nakaamo tayo ng mabait. Hindi ano, hindi, hindi tayo tinatrato ng kung ano, ganun ba no. Ayan, sayang sis. Oo, sayang din naman yun sis. Kaso ang iniisip ko din naman, hindi na siya kasya. Alangan naman anong gagawin ko, di ba? Hindi na kasya. Sabi ko, pagbalik ko na lang dito at pag uwi ko ulit, ano, damihan mo na kasi di ba nagmanggi ako. Kasi dati guys, may Pinay din kasi dito na umuwi, pinadalhan ng gatas ng amo niya. So ngayon, sabi niya sa akin, nag-promise siya na pag umuwi ka, bibigyan din kita ng gatas. Ganyan, hindi pa naman siya nakabili. Pero sabi ko, huwag ka nang bumili kasi hindi na talaga kasya sa luggage ko. Ganun sabi ko. Dapat nagpa-cargo ka sis, apel mo ang gatas. Uy, Bisaya, man di si Infinity TV channel. Mao gani sis, no. Pero, di, ah, dito kasi sis, hindi sila mahilig magpakargo. Walang Pinay dito na nagpakargo kahit ni isa. So, kung magpapakargo man ako this year o sa next year, ako ang kauna-unahang Pinay na nagpakargo yung ano nila. Kasi lahat naman dito nakatulong nila is mga Pinay. Pero except lang dito sa mama ng amo ko is itim. Dati Pinay dito yung katulong. Kaso, nung nagka-lockdown, hindi na to nakaano yung itim. Ayan. Oo, sayang din naman. Siyempre, sayang talaga. Isang bansa ka pala sis. Dito ako sa Saudi. Ikaw sis Infinity, isang bansa ka sis. Okay lang ba yung sound ko sis? Hindi siya medyo malakas. Rinig pa ba ako? Baka hindi na kasi ako rinig. Gusto mo bang umakyat Infinity Channel? Kanina pa dapat kita in-invite eh. Nakalimutan ko lang. Charot. May pa ganun. Baka busy ka dyan, okay lang. Pero kung hindi ka busy, akyat ka dito. Ayan, sa mga hindi dyan busy, akyat kayo dito. Kaya nga ako nag-StreamYard kasi sabi ko para ano. Dito ako, wait, okay. Alam, marami din akong mga friend, mga kabatch na sa Kuwait sila. Alam mo, dati nga dapat Kuwait ako eh. Kaso, parang nag-ano yung mind ko, nagpalit. Sabi ko, ano na lang ako, South. Nagpapatulog ako sa alaga ko, sis. May alaga ka pala. Katulad din ka ng ano, ng kasamahan ko dyan sa loob. May alaga din kasi siya. Kaya, pero pag walang alaga, yun ako. Dito kami palagi sa live. Maglagay na ako ng food guys kasi ano, malamig. Si founder dito yan, quit. Oo, si admin Sheila Mix Vlog. Busy pa to si admin eh. Sheila Berano, quit din. Oo, marami silang quit. Si Pre Idoy nga eh. Nandiyan na rin sa quit. Yung pinakamalayo-malayo lang si ano eh. Si Primay Molina. Mega love shoutout sa'yo, Primay Molina. Iniwan na ako ni Primay Molina, oh. Inaanuhan ko lang kasi sis, kasi minsan mahina ang signal dito, lalo na yung linya. Kasi, tawag nito, maraming gumagamit. Hindi lang kami, pati mga alaga namin, may mga gadget din yun. Plus yung katulong, ilan din yung gadget, di, nag-aagawan ng linya, nag-aagawan kami ng net, guys.
Kamusta naman pala dyan yung Christmas mo, Sis Infinity TV channel? Na hindi ako masyado nagbabasa sa GC guys. Mga GC ko ngayon, hindi ako masyado nagbabasa kasi tawag nito, di ba holiday? Parang nakakapagod din. Meron akong GC na premiere. January pa talaga yung balik namin. Pero sa isang GC ko naman, pwede na bang mag-premiere ng ano? Ako kasi guys, nag-iipon ako ng mga pinipremiere ko. Hahaha, oo, New Zealand siya. Magandang memory pag kakakilala namin ni May Molina. Ay talaga. Mabait talaga yan din si Primay Molina, guys. Sis, mabait talaga yun si Primay Molina. Ayan, nagalab shoutout po dyan sa aking 4 million viewers. O, diba? Ganyan pala guys ang resulta, no? Pag minsan ka na lang nagla-live, yung viewers mo, paunti na rin. Ganyan ba talaga, guys? nag, nag, nagkasiwalaan na sila. Hindi na rin ako guys nangingisda. Ano na kaya to yung pin ko hindi pa rin dumating. Ano ba talaga? Diyos niyo Marimar. I like the way you look away when you pretend not to care. I like having hold on the corners of the smile that you wear. I like you more the world may know, but don't be scared. Cause I'm falling deeper, baby, deeper. May ano ba ngayon? Tuesday? Ano ba tayo ngayon, guys? Di ba parang Saturday tayo ngayon? Oo sis, kahit sa akin kasi hindi na rin ako araw-araw nagla-live. Oo nga, busy na kasi ako play sa mga viewers ko. Play? Pini-play mo yung mga viewers mo? Mahirap din pala sis no kung may alaga ka na baby no. Kasi ako pagdating ko dito, yung kumbaga titingnan-tingnan mo lang din yung alaga ko kasi hindi naman siya talaga baby dumating ako dito. 3 years old yata. Mahirap pag may baby no na alaga. Ayan, may kanagalaw shoutout to you, Bagwis TV, Dan Tamsak. Salamat sa iyong pa-tamsak dyan, Bagwis TV. Bigyan kita ng jacket, Bagwis TV. Di ba Bagwis TV, ikaw yung no, kapatid ni Filipina Yordanova. Tama ba?
Dalawa kasi kilala ko bagwis. Nakilala din ako isa pang bagwis, yung paryente ko na si bagwis. Kapagod may alaga sis, hindi ka makasupot ng maayos. Ay, tama. Basta may ano ka. Happy madam. Okay, thank you so much sa iyo, Bagwis TV. Ayan, pwede ka magbaba Bagwis TV ng iyong bahay dyan. Infinity TV channel, pwede ka din magbaba ng bahay. Ayan, magsidikitan kayo dyan, guys. Ayun, mega love shoutout to you and Dylon's Vlog. Merry Christmas, guys. Merry Christmas to sa iyo, Dai. Ayan, guys. Mamamas ko po si Bagwis TV, guys. Nagbaba ng bahay. Pakidikitan lang po. Ayan, guys. Make sure po, guys. Manood muna ng kahit 2-minute and 3-minute video, guys. Bago kalimbang, bago i-all po, guys. Para hindi po masayang. Ganun. Hindi, kamusta naman Bagwis si Filipina Yordanova? Hindi ko na siya nakikita nagla-live o talagang ako lang hindi nakakapag-notify. Pasensya na kayo guys, mahina kasi ang ating net dito. Ayan, nagbaba ng bahay si Infinity TV channel guys. Ayan, Bagwis, dikitan mo na si Infinity TV. Huwag kayong magsalubong guys ha, pag nagdidikitan para hindi siya malagas. Paunahin nyo muna yung isa, tapos yung isa, pwede naman din, okay lang pag ninja, walang problema. Pero pag main to main, no. Huwag niyong gawin yan kasi malalagas. Wala siya LS now. Wala siyang LS now. Okay, Bagwis TV. Ayan guys, dikitan nyo guys si Bagwis TV. Ayan, hello Bagwis TV from Infinity TV channel. Magdikitan kayo guys. Saglit lang guys may catch-up lang ako. Wait lang. Ayan, hila. Ako na unang didikit. Ayan. Sige, Bagwis. Dikitan mo lang una si Infinity TV channel. Babalikan ka niyan maya-maya. Diyos me guys, ang aking pagkain is lumamig na. Kain po tayo guys. Sis Infinity, nagluto ka ba dyan sis? Kami nagluto ako ng salad. Tapos,
Nag-order lang kami ng kaskas dito sis, yung manok na may fries. Saka yung isang kasama ko nagluto ng supas, gano'n. Yun lang ang aming handa, 4 kami kagabi. Hanggang ngayon may salad pa kami natira. Marami kasi niluto ko guys. Paborito kasi ni kumpare. Kaya, ayan, yung request niya damihan. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-BG-BG dyan ha. Malapit na rin ako mag-end. I-close ko lang to siya guys. Ay, nabasa yung jacket ko. Mas malamig. Ayan, harang. Salamat sa paharang mo dyan, Infinity TV channel. Ayan, and hello, Bagwis TV. Dikit po kalimbang kita from Infinity TV channel. Ayan, second harang from Infinity TV channel. Salamat sa iyo, Infinity ha. Alam mo, ang ganda ng pangalan mo. Infinity ba talaga yung pangalan mo? Alam mo, ang Infinity kasi, ano yan siya, meron yan siyang mga infinity na ikaw, sing-sing, quintas, ganun. Bali, paborito nga yan ng kapatid ko, yan pinapabili sa akin. Infinity na, na quintas. Infinity. Kakaantok guys.
Doon sa happy birthday, Annabelle, may hashtag Noemi yun para madali mo makita. Ayun, yun ang tama, Infinity TV channel, may hashtag Noemi. Alam mo, pero parang ini-spam na daw ngayon yan, Infinity, yung hashtag. Ang gawin mo, ilagay mo yung dot. Instead na hashtag ang ilagay mo, halimbawa hashtag Noemi, ang ilagay mo sa hashtag is dot. Alam mo yung dot? Yung letter A na ganyan. Oh. Yung, yung A ba na apple na parang ganyan. Oh. Dot siya. Yan ang ilagay mo instead na hashtag para hindi siya spam. Kasi tapos yung mga comment guys, nai-spam talaga yan pag ano, pag mga konting comment. Kailangan kung ano ang nakita nyo sa video guys, yun talaga ang i-comment nyo. Hindi, tapos ini-spam na talaga yung mga harang, mga wow, mga ganun ba. Ay yung mga ano pala, yung mga hindi kong sabihin, yung nga parang nawawala ako sa sarili. Yung mga pabalik na lang, dikit na kita, yung mga ganyan. Inunahan ka na yata kanina ni Bagwis TV Infinity eh. So ayan, 1 minute na lang guys. Ayan, ano, Bagwis TV, andyan ka pa ba, Brad? Ayan, doon daw nagdikit sa'yo si Infinity sa happy birthday, Annabelle. Meron siyang hashtag Noemi doon. Buti sa live ko guys, hindi ba ako naglo-loading? Dito sa kabila naglo-loading ako. Naglo-loading ako guys sa kabila daw. So, ayan guys. Infinity TV channel, thank you so much. Pagwis TV, thank you so much. Sa lahat mo ng mga dumalaw kay host, Inday Loans Vlog. Sino pa ba yung pasasalamatan ko? Si FK Ideas, thank you so much sa inyo guys. Ayan, Kuya Raymond Pulikit sa pag hindi pag-iwan kay host. Ayan, Infinity TV channel at ako yung magpapaalam na kasi naka 2 hours naman ako kasi ako guys talagang kahit 2 hours lang ako maka-live okay na sa akin. Tsaka hindi ko na rin pwedeng
matagal yung LS ko kasi minsan 'di ba inuutusan tayo ng amo, 'di ba ganyan. Siyempre wala tayong magawa 'di katulongin, 'di ba? So 'yan, thank you so much po sa inyong lahat guys. Ayan na, sana huwag kayong magsawa na mag-view palagi kay host, char. Salamat Bagwis TV. Ayan, at nabalikan ka ba ni ano, ni Bagwis TV Infinity? Ano, legit yan si ano, si Bagwis TV kahit na konti pa lang yung bahay niya guys, legit yan siya. Meron din yan siyang kapatid na ano, na babae, si Filipina Yordanova. Dun ko yan siya na-meet kasi nagsabi si Filipina Yordanova na kuya daw niya yan si Bagwis TV. Kaya dinikitan ko na din yan siya. Ayan, maraming salamat sa iyo Bagwis TV ha sa pag dalaw kay host. Ayan. So ako'y magpapaalam na talaga guys. Ayan na, Merry Christmas po ulit sa inyong lahat diyan guys. Sana nag-enjoy kayo ngayon sa Christmas kahit na mga malalayo tayo ngayon sa ating mga family. At least enjoy tayo. Ayan. Basta good health lang palagi, okay na 'yun, 'di ba? So ayan guys, thank you so much and God bless all. Ayan. Noemi Competente Vlog sign out. Bye-bye.